guys, muli po ako po si Yokis at welcome po dito sa channel ko. So today guys, ang pag-uusapan natin ay kung paano ba makapunta dito sa Korea, kung ano yung mga requirements, ano yung mga kailangan, qualification, magkano ba yung sahod, ano bang klaseng trabaho meron dito, yung step by step na kailangan mong gawin, yung mga procedure bago ka makapasok dito. So, bago po tayo mag-umisa guys, bibigyan ko muna kayo ng konting background tungkol sa naging trabaho dito sa Korea. Apo ako, 2011 po ako nung dumating ako dito, KL7 po ako, 8 years na rin po ako nagtatrabaho dito. At awa ng Diyos, okay pa naman, bali nakalimang kontrata po akong pirma. Typical pong pirmahan ng kontrata dito, kung talagang dire-diretso lang po kayo, ay apat na pirmahan lang po. Kung magustuhan po kayo ng amo nyo. Ang nangyari po kasi sa akin, bali yung pangalawang pirma ko ng kontrata, nabankrupt po yung company namin. So, kailangan ko mag-apply uli ng panibagong trabaho sa ibang company. So, awa ng Diyos, natanggap naman po ako. So, nagpirma po ako ng another contract. So, dito po kasi, guys, may tinatawag na sincere worker. Ibig po sabihin nun, pagkatapos nyo po ng kontrata nyo, pag nagustuhan po kayo ng amo nyo, pwede niya po kayong pabalikin o extend. Bali, ang una pong kontrata nyo guys, 3 years pag alis nyo po sa Korea, yun po ang pangkaraniwang contract na pinipirma ng mga EPS employee. So, pipirma ko muna ng 3 years. And then, bago mo matapos yung 3 years na yun, siguro mga isang buwan, kung nagustuhan ka ng amo mo, o operan ka ngayon niya ng extension kung gusto mo magpa-extend o gusto niyang i-extend ka ng 1 year and 10 months. So, kung gusto mo naman at gusto niya rin, pipirma ka ng other contract. So, yun yung pangalawang kontrata. At pag natapos mo naman yung pangalawang kontrata mo at nagustuhan ka pa rin ng amo mo at nagustuhan mo rin naman yung trabaho, yung pasahod, ayos din naman, pwede ka pa rin niyang i-extend. Depende rin sa kanya yun o pwede ka pa rin niyang i-renew. So, ang gagawin niya, pauwiin ka muna ng 3 months kasi yun yung rules, yun yung batas na kailangan sundin. Kailangan mo muna mag-exit for 3 months and then babalik ka for another contract. So, yung pangatlong kontrata mong yon, another 3 years na naman yon. At pag nabuno mo yon at nagustuhan ka naman ng amo mo, so, extend ka uli ng 1 year and 10 months. So, sa makatawid guys, kung walang naging problema, hindi nagsarado yung company nyo, at nagdire-diretso ka naman, so, meron magkakaroon ka ng 4 na contract signing. So, almost kulang 10 years din yung pwede mong stay dito. Kasi hanggang doon lang ang sa ngayon ang batas ang na pwede mag-stay ang EPS employees na galing sa Pinas. So guys, umpisahan na po natin yung mga katanungan ng mga babae natin, yung madalas itinatanong o yung typical question ng mga gustong mag-apply dito sa Korea o magtrabaho bilang isang factory worker o machine operator o welder o ano pa man. So guys, ito po yung unang tanong na pampagana o mas pampapush sa inyo para mag-apply dito sa Korea. So, magkano raw po ba ang sinasahod namin dito sa Korea? So, ang sinasahod po namin dito sa Korea ay 8,350 won. Won po yun. So, kung convert po siya ng peso, nasa more or less 380 pesos po siya, depende po sa palitan. So medyo malaki po kung para po sa Pinas. And then, ang isang araw po namin, yung 8 hours, 8 to 5. So, pwede ka, sasahod ka po doon ng mga more or less 3,000 pesos. Yun po yung sahod namin dito. So, isang buwan, pwede kang sumahod ng 70,000 or pataas. Pwede kang sumahod ng 80,000 pesos. 90,000 pesos hanggang 120,000 pesos o mas mataas pa. Depende sa company mo, kung malakas ang company mo at malakas naman ang pangangatawan mo, kaya mong sabayan sa OT, pwede kang sumahod ng mas malaki pa doon. Pero kung mga panabla lang, 8 to 5, ganyan, mga 70 to 75,000, pasok na yung sahod mo hanggang 80 siguro. Pwede na. Siyempre, babawas mo pa doon yung pambili ng pagkain, panggastos mo, panglabas-labas. Palagay muna yung gastos namin dito sa isang buwan, yung typical na gastos namin. Pagkain, pambiyahe-biyahe, magsisimba, paglalabas, kakain sa labas. More or less, mga 15,000 yung nagagastos namin. 300 hanggang 400 won. Yun po yun.
So, ang next question po. Meron pang meron po bang agency na pwedeng pag-applyan? So, wala pong ibang agency na pwede kayong lapitan bukod sa PUA po. Hanggang ngayon po nananatili po 'yon na PUA lamang po yung legal na agency na pwede magpaalis sa inyo. Kung sakali pong may nagsabi sa inyo na halika, dito po kayo sa amin, mag-enroll po kayo. At pag ipinasa nyo po yung exam, kami na bahalang maghanap sa inyo ng trabaho sa Korea. Mali po yun, huwag po kayong maniniwala. Bumanggol po kayo nun. Kasi hanggang ngayon po nananatili na PUA lang po ang tanging pwedeng magpaalis ng legal sa Pilipino papuntang Korea bilang isang factory worker. So, huwag po kayong maniniwala doon. Kung gusto nyo pong mag-apply sa Korea, rumekta po kayo sa PUA. Huwag po kayong maniniwala sa mga agency-agency na sinasabing, oh, kami magpapaalis sa'yo, mag-down ka lang ng ganyan. Wala po kayong babayaran ng mga placement fee. Magbabayad lang po kayo dito talaga pag talagang paalis na po kayo. So, pag-uusapan po natin mamaya yan kung magkano yung gagastusin nyo sa mga, kung magkano yung gagastusin nyo papunta dito. So, guys, pag kung interesado talaga kayong magpunta rito at mag-apply, so, karaniwan nyo nang maririnig yung KLT, TOEFL, tapos yung EPS. So, yung EPS, Employment Permit System, yun po yung kasunduan ng bansa sa bansa, ng Korea at Philippines, na kung saan yung HRD Korea o yung Korea, kumukuha sila ng tao dito sa Pinas para magtrabaho sa Pilipinas. Tapos yung TOEFL naman po, yun po yung Test on Proficiency in Korea. So, yun po yung exam na gagawin nyo, yung KLT. Then, next question. Ano ang kailangan sa pag-apply o mga qualification? So, guys, ang mga qualification po dito sa Korea para maka-apply ka, so, kailangan po mo po na at least 18 to 38 years old ka, meron kang valid passport. Mas maganda po yung kung yung passport nyo po ay mahaba pa yung expiration ng ano niya, ng date niya, kasi ang pag-apply po dito sa Korea ay waiting game po siya. Pwedeng mapabilis, pwedeng mapatagal. Depende po sa kung makukuha ka agad o mapipick ka po agad ng mga employer sa Korea. So, bukod po doon, mas maganda kung meron po kayong 1-year experience, dagdag points po 'yon. 1-year experience sa trabaho. Kung wala naman po, okay lang din po. Pero kung meron po, mas maganda. Points din po 'yon. So, kailangan din po rito, wala po kayong criminal record sa Pilipinas o sa ibang bansa, wala po kayong kaso ng deportation, wala po kayong travel ban. As in, malinis po yung record nyo, wala po kayong mga criminal record na pwedeng maipula sa record nyo. Doon po, pwede na po kayo mag-apply doon. Siyempre, kailangan nyo rin po ng mga ibang documents, tulad nga po ng passport. Kung tinatanong nyo naman po kung kailangan po ba, kailangan mo po bang high school graduate o college graduate o kailangan ba degree holder ka, hindi na po kailangan yon. Kahit elementary graduate ka lang po, pwede na po siya. Kasi ang natatandaan ko po, yung umalis po ako ng Pilipinas pupunta rito, kahit isang credential po na nanggaling sa school ko, hindi po nila hiningi. Hindi nila ako hinanapan ng diploma o mga Form 137 o anything na kinalaban sa pag-aaral. So, hindi mo kailangan graduates ng sa college o ano pa man. Next question. Pwede ba ang babae o LGBTQ+? So guys, pwede pong mag-apply dito yung mga kapatid nating LGBT. Wala pong problema, tinatanggap po nila dito yon. Pwede po kayong, welcome po kayong mag-apply dito as long napasok po kayo sa qualification na hiningi ni ng Korea. Pwede rin po mag-apply dito ang babae, although ang babae nga lang po eh hindi siya ganun ka in demand katulad sa mga lalaki. Siguro more on 70% or 80% po ng nakukuhang empleyado rito eh karaniwan na lalaki po siya, kasi ang trabaho po kasi dito guys 3D na tinatawag nila, yung dirty, danger, and difficult. So, dinagdagan pa yata nila ng isa, yung deep, die. Pero wala naman po. Yun po kasi yung karaniwang trabaho dito na nga po, mahirap, delikado, madumi.
So, swertihan din po minsan naman po. Hindi naman po ganun kahirap yung trabaho. Pero kung sa Bakalan po kayo mapunta, sa weldingan, sa mga cutting, medyo mabigat po. Pero balik po tayo dun sa may tungkol sa pwede ba yung babae. Pwede naman po, marami po akong kakilala. Yung iba po, mga kumari ko, nakapunta naman po rito sa Korea, nakapagtrabaho naman po sila, natawagan naman po sila. Kasi may mga electronics din po rito, may mga garments, may mga ganun na trabaho para din po sa mga babae. So possible pa rin po na matanggap kayo. Siyempre, mas maganda kung itry nyo. Wala namang pumawawalay. Then next, pwede ba yung may tato? Ang alam ko po, pwede po yung may tato. Wag lang po yung masyadong halos buong katawan mo na nabalot ng tato. Alam ko rin po, hindi rin po pwede yung may tato ka ng mga dragon-dragon, yung parang yakuza. Ayaw kasi nila yun kasi paaraw gangster ka. So, ayaw po nila. Hanggat maaari, gusto po nila yung malinis. Pero kung ang mga tattoo nyo rin lang naman po, yung mga picture ng mukha ng asawa nyo, mukha ng anak nyo, mga tribal, mga pangalan, wala pong problema yon. Pero yung tattoo po, hanggat maaari, ayaw po nila yung mga mitatong dragon. Base rin po yung sa nakausap kong Koreano na kasama ko dun sa company namin dati. Paano po ba at ano po ba ang paraan para makapunta diyan? So guys, dito para makapunta ka rito guys. So kailangan mo pong mag-exam, Korean language test. So kailangan mo pong ipasa yung exam. Kailangan mo pong mag-review, syempre mahalaga yung mag-review ka para mas maisagot ka sa exam. Kung tatanong niyo naman po kung kailangan ba mag-schooling ka, mag-enroll ka sa mga schooling center sa Korean learning school, ganyan-ganyan. Pwede naman po, mas maganda po kung mag-i-enroll ko po kayo doon, kung may budget po kayo, kung meron po kayong pambayad. More or less, ang pagkakalam ko po doon, 5,000 to 10,000 po yun for 2 weeks. Pwede po kayong mag-aral doon, i-guide niyo po kayo. Sila po yung magtuturo sa inyo ng step by step, kung ano ba yung mga pointers to exam, yung mga paano gagawin, paano mag-a-apply, i-guide niya po kayo. Kaya mas maganda po kung mag-i-schooling kayo. Pero kung wala naman po kayong budget, wala naman po problema. Okay lang din po na mag-self-study kayo. Tulad ako po, walang budget nung nag-umpisa pa lang po ako. Wala rin po akong budget. So, nag-self-study na lang po ako. Habang nasa trabaho, may kapirasong papel po ako. Nagbabasa-basa po ako doon. So, pag-ising, babasa rin po ako, nag-review. Although medyo mahirap kasi ikaw lang sa sarili mo, tatanong-tanong ka nga lang sa mga kaibigan mong may alam din sa Korean. So hingi ka lang ng tulong, pero yung iba pa rin pag nasa schooling ka kasi may mag-guide sa'yo. Tuturo sa'yo kung paano ba yung mag-register dyan, ganyan, bla bla bla. So may mag-guide sa inyo kasi alam po nila yan eh. So guys, tips lang po kung kukuha, kung mag-enroll po kayo sa mga ganyang learning school center na Korean language. So guys, mas maganda yung piliin nyo po yung medyo matagal na, yung marami na po silang napaalis na mga estudyante nila. Kumbaga, subok na po sila. Yun po yung piliin nyo. Although, okay din naman po yung mga bagong bukas lang, pero bago po kayo mag-enroll, mas maganda po kung i-check nyo muna kung ano ba yung kapasidad ng school na yun para makapagturo sa inyo. Kasi, malaking bagay din po yun, yung 5,000 to 10,000. Medyo mabigat na rin po yun pag nasa Pinas ka. Hindi po siya maliit na pera. So, mas maganda po, pumili po kayo ng mga school na pag-enroll. Yan po. Tapos, paano raw po yung exam? So, yung exam po guys, nahati po yun sa dalawa. Isang reading, saka isang listening. Yung reading po, bali habang mag-exam po kayo, may test paper po, ma-answeran nyo po yung sagot. Kasi dalawang klase po kasi yung pwedeng maging exam dyan sa PUEA. Isa pong PBT, yun yung paper-based test. So, sa papel po siya. Tapos, isa naman pong CBT, yun naman po yung sa computer. So, pag sa paper-based test ka, yung PBT po, bali, ang gagawin mo po doon, sasagot ka sa papel, syempre. Bali, karaniwan po doon, 25 points sa reading, 25 points sa listening. So, meron ka pong sa umpisa po, reading, apat na pagpipilian, multiple choice po yun, bibilugan nyo lang po kung ano yung tamang sagot. Tapos sa listening po, ganun din po.
pakikinggan nyo yung may maririnig po kayo sa speaker, magsasalita, pakikinggan nyo po yun. And then, sasagutan nyo lang din po yung alam nyo yung tamang sagot. So guys, kung nandoon na po kayo sa scenario yung nag-i-exam na po kayo, huwag na huwag po kayong magliliban ng walang sagot. Mas maganda po lahat ng questionnaire doon o lahat ng mga tanong doon, masagutan nyo po. So kung hindi nyo po talaga alam siya, kahit hulaan nyo na lang po, samahan nyo na lang ng maraming dasal. So, pag sa computer-based test naman po, ang alam ko po na bilang ng exam doon is sa reading, 20 question din, and then sa listening, 20 question din. So may mga oras po yun guys. Pag paper-based test ka o PBT, ang listening niya po 30 minutes, and then ang reading niya po 40 minutes. At sa computer-based test naman po, sa CBT naman po, take 20 minutes po yun. So, ganun po ang pagkakaiba nila, PBT sa CBT. Bali, mag-decide po nung kung saan ka ba ma-assign, sa PBT ka ba o sa CBT ka ba, yung PUA po pag nagka-register na po kayo. Dati po kasi, yung panahon po namin, yung dating-dati pa po, ang karaniwan po nagkumukuha ng CBT, mga ex-Korean lang. Pero ngayon po siguro daw, sobrang dami na nag-a-apply, kaya kahit yung mga newbies po, pinapakuha na nila ng CBT. Ano ba ang passing score sa exam? So guys, yung passing score po, nababago po kasi yung guys, kaya hindi ko po masabi sa inyo kung ilan po yung passing score. Minsan po, nagdidepende po sila sa dami ng mga aplikante, sa pangangailangan, sa kota ng Korea. So pag sa sobrang dami po ng mga aplikante, kasi ang dami po talagang gusto mga kababayan natin na gusto makapunta rito sa Korea. So nababago po yun, depende po sa dami at sa per advice na rin po ng Korea kung ano po yung mga hinihingi nilang mga requirements o score na kailangan yung ipasa. Kaya mas maganda guys, kung mag-aaral kayo maigi, taasan yung grado nyo sa exam para sigurado po. Ilang beses ba nagpapa-exam sa isang taon? So guys, ang exam sa isang taon, usually isa lang po siya. Pero again po, depende pa rin po yun sa HRD Korea kung gaano nila kailangan yung tao, kung kailangan nila ng maraming tao. So, nagpapa-exam sila more than sa isa. Pero ang karaniwan po, isang beses lang po. Karaniwan po nagaganap ang exam first quarter ng taon, ganyan, or January hanggang April. Ganyan po yung kasagsaga ng pa-exam ng PUA. So, mas maganda guys, hanggang maaga, mag-review po kayo. Mag-ipon po kayo ng maraming vocabs o vocabulary. Basa-basa po kayo. Mag-aaral naman po ng Korean language guys. Pwede po sa YouTube. Marami pong tutorial yan guys. Kahit sa isang oras lang guys, sinasabi ko sa inyo, matututo po kayo magbasa. Basta pag mag-focus lang po kayo sa isang oras guys, pag-aralan nyo lang po yung alphabet nila, makakabasa na po kayo. Yun nga lang po, mababasa nyo pero hindi nyo naman po maiintindihan. Ibawa, nasa restaurant po kayo, may mababasa po kayo doon, hindi nyo nga lang maiintindihan. So mas maganda mag-aral po kayo. Ipong kayo ng maraming vocabularies, yung mga paano kinukonstruct yung sentence nila. So mag-aral po kayo maigi para po sa exam, yung may sasagot po kayo. Paano malalaman kung nakapasa ka sa exam? So guys, paano malalaman kung nakapasa ka sa exam? Bali, pinapost po yun ng PUA, makikita nyo po sa website nila, sa website ng PUA. Doon po nila ina-announce yung mga updates ng mga nakapasa, kung sino yung nakapasa. So doon nyo po malalaman, i-visit nyo po yung website nila. Next question. Kailangan po bang mag-schooling? Yun, gaya nga po ng sinabi ko, yung kailangan ba mag-schooling o hindi, depende po yun sa inyo. Pwedeng hindi, pwedeng oo, pero mas maganda kung mag-schooling po kayo. Pag nakapasa ka sa exam, okay na ba? Yun guys, pag nakapasa ka sa exam, okay na ba? So, hindi pa po dun guys, natatapos yung pakipaglaban nyo. So, yung una pong exam, yung reading sa listening. So, kailangan nyo pong ipasa yun. Yung pangalawang pagsubok po na kailangan yung pagdaanan ay yung skill test. Doon naman po, yung skill test po, magagawa nyo lang po siya pag nakapasa po kayo dun sa reading sa listening, sa hanggukmal na exam. So pag nakapasa po kayo dun guys, sa next level na po kayo.
sa skill test. So dun po yung mag-ano kayo ng bolt, maghihigpit kayo ng bolt, i-interviewin kayo ng Korean. So magagawa po kayo ng introduction sa sarili nyo. Tapos yung basta more on physical siya sa yung communication, interviewin po niya kayo ng ano, interviewin po kayo o sabihin, itaas mo yung right kanan kamay mo, itaas mo yung kanyan mo, tapos ituro mo yung tools. So yun po yung skill test. Tapos kung gaano ka kabilis magbaklas ng bolt, gaano ka kabilis maghigpit, ganoon po yung skill test. So kailangan niyo rin po siyang ipasa, guys, kasi kung hindi niyo po siya maipasa, kahit na naipasa niyo po yung unang reading at listening, bagsak pa rin po kayo. So kailangan niyo po siyang ipasa, guys. Pero tingin ko kayang-kaya niyo naman po yun, talagang basta mag-focus lang po kayo. Kayang-kaya niyo po yun. Ano po yung e-registration? Ah, yung guys, yung e-register. Hello guys, bali ganito po yun. Una po, kailangan niyo pong gumawa ng e-registration. So yung e-registration, guys, ginagawa po siya online. Makikita niyo po siya sa website ng PUA. Pangalawa po, hintayin niyo po yung service schedule. Sa service schedule po, online din po siya. Kailangan po kasing malaman ni PUA kung gano'ng karami yung aplikanteng dadagsa o darating. So kailangan po yun. At kailangan nyo rin po magpa-register doon. May bayad po siya, guys. Kung di po ako nagkakamali, 1,000 plus po ang kailangan nyo pong bayaran doon. And then pagkatapos po noon, hintayin nyo po yung result para malaman nyo yung schedule ng exam nyo. Malalaman nyo rin po kung saan po kayo naka-assign, kung kayo po ay PBT, paper-based test, or CBT, computer-based test. So yun, guys. Pagkatapos po, paano nyo malalaman yung result? Hintayin nyo rin po siya sa website ng PUA. Doon po, ipopost po nila kung sino po yung mga nakapasa sa exam. At kung nakapasa po kayo, doon po kayo sa pangalawang round, yung skill test. Kailangan nyo po rin po siyang ipasa, guys. Kailangan nyo po siyang seryosohin. Kasi po, pag hindi po kayo nakapasa sa skill test, mababaliwala po ang lahat. So, kailangan nyo po siyang seryosohin, guys. Nandoon na kayo, nakapasa na kayo sa exam, sa topic, dun sa Korean language test. So, kailangan pas pagigihan nyo pa po sa skill test. So, kung ako po tatanungin, mas madali po yung skill test kumpara dun sa exam. So, pagigihan nyo po, guys. At pag natapos po, pag naipasan nyo naman po yung skill test na yun, magpapamedical na po kayo, guys. Yun na po. So, pag nagpamedical na po kayo at napasan nyo na po yung passport nyo, yung medical nyo, at yung iba pa po kailangan na requirements, pag naipasan nyo na po sa PUA, magkakaroon na po kayo ng EPS account. Yung EPS account po, guys, doon nyo po makikita yung progress ng inyong pag-apply, yung immigration progress, kung meron na ba kayong employer, kung ano na ba status ng pag-apply nyo sa Korea. So yun, guys, hindi na po natin masyadong kakadetalye, pero yun po yung mga basic, o kumbaga, yun po yung halos buod ng magiging pakikipaglaban nyo. So guys, ang pag-apply po sa Korea, waiting games po siya. So kailangan nyo pong maging matyaga sa paghihintay, guys. Kung ako po sa inyo, kung may trabaho po kayo at gusto nyo po mag-apply dito sa Korea, huwag po muna kayong mag-resign, guys, hanggat maaari, guys. Kung kaya nyo makapagpaalam ng maayos, magpaalam po kayo. Kung may mga limpa po kayo, gamitin nyo po. As in, gawan nyo po ng paraan, guys. Kasi mahirap po yung mag-resign kayo kagad kasi medyo magastos din po ang pag-apply dito sa Korea. Siyempre yung pamasahe, mga babayaran. Although yung malaking yung bulto po ng babayaran, guys, gagastusin nyo na lang yun o kakailanganin nyo na yun pagpalipad na po kayo. So yun, guys, yung kung magkano po ba yung actual na babayaran, guys, bibigyan ko lang po kayo ng ideas kasi yung ipapakita ko po sa inyo na papakita ko po sa inyo na pwedeng gasto sa inyo, pwede pa po siyang mabago kasi hindi naman po kasi pare-parehas. Pwedeng nagmahal po yung plane ticket, pwedeng nag-adjust sa PUA. So guys, papakita ko na lang po sa screen yung kung magkano po yung pwede niyong bayaran o yung ID, para magkaroon po kayo ng idea sa pwede niyong bayaran, guys. So konting tips lang po, guys, kung sakaling paalis na kayo o papunta na kayo ng nakapasa na kayo sa exam, sa skill test, papasa na rin kayo sa medical. So guys, konting tips lang po. Unang-una po, guys,
nga po, huwag po muna kayo mag-resign sa trabaho hanggat hindi pa po kayo sigurado, hanggat wala pa po kayong tentative. Kumbaga, wala pa, hindi pa po kayo siguradong-siguradong palipad na, huwag po muna kayo mag-resign, guys. Kasi kailangan nyo po talaga ng pera, guys. Kailangan nyo po ng perang pang-iwan sa misis nyo, sa mag-ina nyo, o pocket money. Kasi siyempre, kailangan nyo rin po ng pocket money pag pumunta po kayo ng Korea. Tapos, yung pangalawa pong tips ko sa inyo, guys, kung sa tingin nyo po, guys, hindi po okay yung kalusugan nyo, o meron po kayong, alam nyo po na hindi po kayo fit to work, kasi kailangan po kasi sa Korea talaga, fit to work ka, mentally and physically, fit to work ka, guys. So, kung alam nyo medyo, alam naman po natin yun kung hindi po tayo okay. So, magpa-check up po muna tayo, guys. Kasi, apply ka ng apply, exam, nag-exam ka, nag-skill test ka, tapos pagdating sa medical, bagsak ka. So, sayang lang yung pagod mo. So, guys, bago ka po mag-apply, i-check mo muna yung sarili mo, okay ba ako? Hanggat maaari po, magpa-medical ka po, kung may nararamdaman ka po, magpagamot ka muna, magpagaling ka muna. So, para po maging dire-diretso yung pag-apply mo. So, dito rin po sa Korea, hindi ko po nabanggit, bawal din po rito yung mga colorblind. So, hindi rin po pwedeng colorblind, guys. So, mamaya, nag-exam na kayo, nag-skill test na kayo, tapos colorblind pala kayo. Sayang lang yung ano nyo. So, hindi po pwedeng colorblind, guys. Tapos yung pangatlo po, guys, kung sakali nga po may nararamdaman kayo at may sakit kayo, kasi bawal po rito, guys, yung may mga nakakahawang sakit, lalo na po yung mga HEPA, yung mga ganyan po, EB, yan, hindi po pwede. AIDS, alam po, hindi rin po pwede, syempre. So yun, guys, huwag na huwag po kayo magpapareglo sa medical. Yung ang gagawin nyo ay magbabayad po kayo sa clinic o sa mga tao para i-okay yung medical certificate nyo. Kasi guys, kung mahigpit sa Pinas, sa medical, mas mahigpit po sa Korea, guys. Pwedeng makalis po kayo ng Pinas, makarating kayo ng Korea. Pero pagdating po nun, guys, puro medical pa rin, guys. Kaya, masasayang lang din po yung pagod nyo. So, kung alam nyo hindi po kayo fit to work at kailangan nyo magpagaling po muna kayo para hindi po masayang yung pagod nyo at maging smooth po yung pagdating nyo po rito. At yung sunod ko pong tips sa inyo, guys, alagaan nyo po yung sarili nyo, guys. Siyempre po, pag nakapasa kayo, piyesta-piyesta na yan. Oh, balis na ako, magandang tayo. Atay, hindi ko, magandang tayo. Kung may mga bisyo po kayo, guys, hilig kayo sa mga taba-taba, sukal. Lahat po ng bisyo natin, guys, iwaksi po muna natin kung talagang ang focus po natin ay makapunta ng ibang bansa, guys. Kasi, puro medical nga po, medical dito, pagdating doon. Fit ka nga rito, pagdating naman sa Korea, may nakitang finding sa'yo. So guys, hanggang hindi ka pa nakakapag-start ng trabaho dun sa mismong company mo at hindi pa smooth yung ano mo, yung pagtatrabaho mo, alagaan mo yung sarili mo, guys. Iwasan mo yung mga bisyo, yung mga bawal. Alam niya naman po yun, guys. So alisin po natin yun. Susunod na tips ko, guys, kung nandito na rin po kayo, guys, huwag po sana tayo makalimot, guys, na kung ano po yung mga pangarap na binuo natin bago tayo umalis kasama ng pamilya natin, sana po umuwi tayo ng dala pa rin yung pangarap na yun. Alam po, alam nyo na po yung sinasabi ko. Sana po huwag po tayo maligaw ng landas, guys. Alam nyo naman po rito, maraming tukso. So, alam naman po natin ang tukso, mahirap kalaban yan. So, huwag po nating labanan ng tukso, iwasan po natin ang tukso kasi hindi po tayo mananalo sa tukso pag lumaban tayo dyan. So, iwasan na lang po natin. At last po, guys, pasalamat tayo sa Diyos kung sakaling makapasa tayo. Kung hindi naman, guys, siguro may mas maganda pa pong plan sa atin si Boss. Kaya hindi tayo nakalis. Yun lang po, guys. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, guys, paki-subscribe na lang po yung channel ko. At para may update ko rin po kayo sa mga bagong balita rito sa Korea o sa PUA, para may advice na update ko rin po kayo sa mga latest tungkol sa pag-apply dito, kung ano ba yung mga kailangan at mga bawal, paki-subscribe na lang po yung channel ko para po ma-update ko po kayo. At kung gusto nyo rin po palang malaman yung mga sample ng mga trabaho dito, pagkatapos po nitong magsasalita ako, papakita ko po sa inyo sa huli ng video yung mga naging trabaho po rito namin sa Korea. So yun lang po, guys, maraming salamat po and God bless.